Yo, pag-usapan naman natin kung paano na-outdraft ng RSG yung RRQ. May hinanda kasing trap yung RRQ para sa RSG pero mukhang handang-handa yung RSG this time kaya na-outdraft nila yung patibong ng RRQ. Alam naman natin kung gaano ka-impacting si Eman sa overall gameplay ng RSG. Kaya nung unang naglaban yung RRQ at RSG sa upper bracket, talagang chinoke ng RRQ yung hero pool ni Eman. Umabot pa sa point na nagbruno si Eman kahit na walang support na mag-i-enable sana sa kanya. Pero this time may ibang balak yung RRQ. Hindi kasi tulad nung laban nila sa upper bracket na lagi nilang binaban yung Beatrix ni Eman. This time inopen nila to tapos binan nila yung Karina ni Demon Knight bilang kapalit. Dito pa lang makikita na natin na binibait talaga ng RRQ yung RSG sa pag first pick kay Beatrix. Yung RSG naman, binan yung dalawang high impact hero nung laban nila sa upper bracket which is yung Franco at saka yung Claude. Tapos binan din nila yung Ling na comfort hero naman ni Albert. Dito na tayo sa picking kahit na open yung Beatrix na isa sa mga comfort pick ni Skylar at magandang deny pick sana sa RSG. Akay yung first pick ng RRQ dito na priority pick din naman talaga ngayon. Tapos, eto na yung malupit na sagot ng RSG. Kung sinusubaybayan mo yung RSG mula umpisa, Beatrix Esme na kagad yung nasa isip mo tapos sasabihin mo, sure win na to. Kaso, binigla tayo ng RSG kasi pinik nila yung Esme na super comfort pick naman ni Nats tapos Savior. Well, maganda naman talaga yung Savior pangontra sa Akay kasi pag nag-ulti si Akay, napakalaking sagabal ng Mystic Field at napakatagal ng immobilize nito kaya nasasayang yung ulti ni Akay. Pero kung RSG pan ka, malamang sa isip-isip mo, paano yung Beatrix? Baka maagaw, sayang naman ba't hindi pa pinik? Eto na yung magpapatunay na may trap na hinanda talaga yung RRQ sa Beatrix ni Eman kasi hindi pa rin nila to aagawin. Ang pipiliin nila dito ay Dairot na natural counter sa Esme at Eve na napakagandang counter sa Beatrix pero hindi pa ito yung trap ng RRQ. Tapos dito napipili ng Beatrix yung RSG. Napapaisip ka ba, kung pipili din pala ng Beatrix, bakit hindi pa kagad pinurse pick kanina? Bakit pinakaba pa tayo? At saka bakit kung kailan may Eve na saka pa nag-Beatrix? Ang sagot sa lahat ng yan ay dahil pagkatapos ng Beatrix pick, ban phase na ulit at pwede na nilang iban yung pang-trap sana ng RRQ sa Beatrix ni Eman, which is yung Iritel. Ito yung tingin kong dahilan kung bakit inopen lang ng RRQ yung Beatrix at hindi kagad nila kinuha kasi sasagutin nila ng Iritel. Tulad ng ginawa nila sa EVOS, inopen nila yung Beatrix tapos pagka-pick ng EVOS, dito na nila kinuha yung Iritel pangontra. Same din sa laban nila sa Todak, inopen nila yung Beatrix tapos kinontra nila ng Iritel. Tingin ko kaya binalak tong gawin ng RRQ sa RSG ay dahil natalo nila yung Beatrix ni Eman dun sa Game 4 ng upper bracket match nila. Kaya naging confident siguro si Skylar or yung buong RRQ na kaya nilang sabayan yung Beatrix ni Eman, which is magandang plano naman talaga. Kaso handang-handa sa draft ngayon yung RSG. Binan kagad nila yung Claude na pinangsasagot sa Beatrix ngayon at hindi sila nagpa-bait. Naghintay sila ng tamang timing para i-pick si Beatrix at the same time, iban si Iritel na ipangsasagot sana ng RRQ sa kanila. Tapos, binan na din nila yung Ruby dito na maganda against sa lineup ng RSG. Puro kasi dive yung RSG dito. At magandang sagot din to sa Lance kasi kaya niyang i-interrupt yung combo nito. Tapos yung RRQ naman, binan yung Angela na meta talaga sa Indo. Top 6 nga yan sa highest pick ban rate ng MPL nila. At saka yung napakadulas at napakatinik na Choni Light. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle.
Tapos, pipick na ng Lance dito yung RSG na saktuhan lang kasi kahit na tank yung jungler ng RRQ, hindi ganun kakunat yung XP lane nila at saka napakataas din ng mastery ni Demonkite dito. Sasagot naman yung RRQ ng Grack na balak nilang ipang burst sa Beatrix kapartner nung Eve. Tapos, Clint na lang yung natira kay Skylar kasi naban na yung Claude at Irethel niya. Pero, not bad pa rin naman to against sa lineup ng RSG dahil sa burst. Ang problema nga lang, kailangan niya talaga mag-ingat dito kasi ang daming access sa backline ng RSG. Yung dash ni Demonkite, yung ulti ni Esme, yung ulti ni Xavier at yung sniper ni Beatrix. Kung iisipin mo, ang dami talagang way ng RSG para maabot yung Clint. Dito na nag-backfire yung trap na naisip nila para sana kay Eman. Dahil dito, naubusan din sila ng gold laner. Tapos magla-last pick pa dito ng Khufra Light na isa pang pwedeng umabot sa backline ng RRQ. Kaya masasabi talaga nating hindi tulad ng upper bracket match, this time handang-handa sa draft yung RSG. At huwag kayong mag-alala kasi hindi lang draft analysis yung gagawin natin dito. Gagawan din natin to ng match analysis. Pero yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa pananood.